Simbanwa, mapunaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian na mundi na sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang bituon. Mga balita na kala inspirasyon. Aksyon radyo, pagkulong man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Lubakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karungtag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon radyo, makulong man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulong sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Taulog kanay, sinisan anong at kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon nga ipalagnan. Pagkasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga, karong adlaw Martes Pizza 13, buran sang Hulyo tuig 2021. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente. May mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Aksyon Reports first portion. Aksyon Radio. Sila sa ngaton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa ngaton mga balita lokal, drug clearing assessment kag validation ginpatigayon sa San Carlos. 328 ka mga persona deprived of liberty sa pulo ka police station sa siyudad sa Bacolod nagaginutok na. Nagapataya sang hay-alay dakop sa siyudad sang Sipalay. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginbultidahan sa mga senador ang Department of Budget and Management bangod sa padayon nga pagpangipit sa pondo para sa mga proyekto ngayara sa idalom sang mandato sang 2021 General Appropriations Act nga makabulig sa pagsanyog sang ekonomiya bangod sa pagpanghalit sang COVID-19. Ginabulubanta mga 160 bilyones sa nagkalain-lain nga proyekto nga ginlakip sa institutional amendment nga ginbutang sa national budget ang maga-expire na kuno sa Disyembre 31. Ukon masubra anom kabulan na lamang ang nabilin. Ang nasambit nga proyekto ang ginbutangan sang level sang DBM for later release. Ang botsilingon, ang item ang mahimo lamang ipagwa sa tion nga tugutan ni Presidente Rodrigo Duterte o kon Budget Secretary Wendell Abisado o kon iban pa nga opisyal nga nagaakto sa otoridad sang Chief Executive. Siling ni Senate Minority Leader Franklin Drilon nga bangod sa halos napulo kabulan na lamang antes ang eleksyon, politika sa gyapon ang ginakonsiderar sa hindi pagpagwa sa budget items para naman kay Senador Sani Angara, Chairman sang Finance Committee nga dapat magbuligay ang Kongreso kag Executive Branch sa pag-abot sa isyu sang piskal bangod ginhimo man sang Senado ang pamaagi para mapadasig ang hagna bayanihan 1 kag 2 kag ang Vaccination Act of 2021. Dako-dako ang budget ba? Kung hindi ma-release kay ma-expire sa Disyembre 31, pamangkot sa pumuluyo, diin makadto ang among budget. May mga aligasyon nga daw ginakulbaan ang pila naton ka mga mamalida ngay base kon gamiton ini sa politika sa tuig 2022. Kabay pa nga hindi ini matuod. Dako-dako nga budget ini para sa mga kandidato sang administrasyon. Ina, lunsay pa man lang aligasyon. Ulaton ta, kay posible base sa sulod sang anong kabulan, i-release man ang among pundo. Kung hindi ma-release ang among pundo, posible magaduha-duha na ang mga mamalida, lakip ang pumuluyo nga may aragid padulungan ang among walang pag-release sang budget para kuntani sa mga proyekto. Aksyon Radio
Philippine Standard Time, las 4:04 na. Good morning sa Bilog Gadak, Banwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta? Ginapasalamatan tag aton news director nga nagtalos temporaryo sa aton kahapon. Bangod di hindi maayo pa ang aton sini nga tutunglan. Kung sa mga hiligay nun pa, tulunlan. Okay lang. Thank you, Gid. Kamusta na ang palibot sa siyudad sa Bacolod? Kamusta na ang nagkalatabo sa sulod sang 24 oras? Kamusta na ang mga presyo sang merkado? Tungda nato nina, pagi sa aton patrol, padayo na nagalagulad sa mga dalanon sang siyudad sang Bacolod, idulong sa aton ang sitwasyon sang siyudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin, good morning. Aksyon, Fred. Good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Umapaang ang kagahon, Aksyon, Fred. Sa sininga tinakna daw hindi ka masyado kabatsyag nga na daw tugnaw wala, Aksyon, Fred. Hindi ka gidya kabatsyag kundi umalin pa kaginasang kagahon ang kapaang tubtub karon mabatsyagan sa gihapon, Aksyon, Fred, no? Ang laragway karon sa syudad sa Bacolod, especially kung magalabay ikaw sa dalan sa Lakson, masyado ka tawhay, Aksyon, Fred. Pero Una sa tanan, Aksyon, Alvin, ginakamusta naton da maayong pagpanghakot sang IPM ko, no? yes, Aksyon, Fred. Maayo ang pagpaghakot sa IPM sa ibang nga mga lugar. Kung ari ka sa dalan sa Lakson, wala kagid sa may makitan nga basura, Aksyon, Fred, no? Pero sa pila ka mga barangay, ati basura ramang yapon. Ay yun padala ko da regalo kasi makitan bala, Aksyon, Fred. Sa aton sining kwan, sa aton sining sang tektada, no? Para makitan ta basura deres tubang sang barangay holo. So sa pagkadamo imo yang kipanglapta sa mga ido. Ang iban yung mga basura ara, Aksyon, Fred, sa dalan. Good morning again, no, sa mga IPM, no? Pag ginapugtaw lang naton sila sa ila sini nga mahamuok nga katulugon sini nga kagahon. Ang dalan sang town na area, Aksyon, Fred, syado ka tawhay. Sini nga aga, ang especially kung magalabay ikaw sa may San Sebastian Cathedral. Amat-amat naman kag nagasikan na, Aksyon, Fred, ang suga, no, sa sulod. At isasagwa man gyapon, Aksyon, Fred, sang sibahan halos kitao naman ang mga suga kag ang laragway mismo sang San Sebastian Cathedral. Shadow katawhay sini nga agaman. The same kung mag-aatubang ikaw, Aksyon, Fred, sa Bacolod City Public Plaza. Subong aga may mga kauturan na kita nag-aamat-amat sa pagpanglakaton. Sa karon nga aga, no? Ang ibang paglakaton going ni sila, Aksyon, Fred, ha? Sa aton sining kung rather there is Comelec area, kung sa Comelec office panglakaton para temprano pa makalinya na kag makakuha man sa mga priority numbers. At of course makasulod ikaw dira sa sulod sa Comelec at agi kagidya pila, Aksyon. Laba gyapon pila. Subong nigamat-amat pa lang ang pag-abot sa pila naton ng mga kauturan. Although may araman, Aksyon, Fred, nga mga nagabaligya na sini nga aga. Of course, hindi mo na malika one sideline ini mo. Yawat naman. Panginyadi pa ang pagbaligya, Aksyon, Alvin. Yes, sir. Daw ginapananaw ko purti ni ang eleksyon sa tuig 2022. Ang tanan-tanan nga nagkalatulog kag wala magparehistro, nagpa-activate purti kadamo. Ang buot silingon purti ini nga eleksyon sa tuig 2022. Ay, mayo na, Aksyon, Fred. Daw umuning ginahambal tabala nga kung gamay lang ang tipon kag mapapili ka sa mataas nga posisyon natin, hindi na lang. Mas mayo gidya yang kahit paano yang medyo mayo mayad ang pagkatipon. Magsambuwa gini, Aksyon, Fred, sa mga higante abi. Gamakon mo na yang mga nagaparehistro subong syado ka damo. Pila na ni kabulan nag-umpisa ni, Aksyon, Fred, ang nagligad pa nga bulan.
bulan sa Hunyo, Hulyo na kita aksyon na Fred, hindi lamang ang pagpatigayan sa rehistro. Diri aksyon na sa may Comunic Office Action Fred sa may Kilidsan Base Center. Kundi may parehistro karon sa mga mall, may man kapila ang pila naton ka mga kauturan para sa koneksyon na Fred makaparehistro. Hindi laba kalas kada adlaw malaba ang pila. Magluwas diri aksyon na Fred nga sansa man sa aton sining mga kauturan nagabaligya bala face mask, face shield at sansa man sa mga utot na nagabaligya man sang kape temprano pa aksyon na Fred, no? So ang laragway sa downtown na area karon nga aga sang nasiling nga magluwas nga masyado ka tawhay, pero may pipila na kita ka mga kauturan nga ari diri tubang mismo sa Bacolod City Public Plaza nga nagahulat, no, sa mga pasahero gikan ini ang mga salakyan gikan sa area sang Banago, may man diri action of red area sa barangay Bata, pero sa piyak diri may mga taxi man action of red, partikular kung arakara sa may dalan sa Luzuriaga ang mga utod ta nga mga taxi driver gahulat man sila action of red sa mga pasahero man going man I think iban sa base sa airport, ang iban going man sa iban nga lugar. Gin palapitan ta aga pa action of red ang pila ka mga baligya sini nga aga. Una taging katuan ang meat store bala action of red sa Burgos Public Market ang sa kaysa ni demandar ang presyo karon sang papoy, no, para may idea ang aton sining mga kauturan ang unod mismo o kung karne sang papoy 250 nagnubo na sa action na Fred, kay ti alos diri na sa aton tanan lokal. Way na kita ka import ang kuan kagiban way naman siguro halin hindi man halin sa Luzon 250 na subong action Fred ang unod sang papoy. Ang para siya mayad man 1.70, no, ang kuani ang atay 180 ang tiil gani action na Fred kung atubang bala lain kali action na Fred, no, may tiil nga sa likod lain man ang tiil man sa tubang abi sang baboy 190 man yung tubang niya tiil ang sa likod niya 170. Subot sing ganoon mag sa mga kauturan tamamangkot niya te ano niya sa likod o kung sa tubang yung magambal niya tubang o te 190 170 sa likod. Ang ulo ang boneless nila action of Fred is 180 kada kilo. Te of course the same ang kasudlan 100 pesos kada kilo. May paaman pa niyo ang dugo action of Fred, no, sa mga kauturan ta pwede man niyo kung wala lang sila rayuma. Ati, pwede niya kaon sila yapani tag 120 lang, ano. Pwede niya kilawan aksyon of Fred mo. May lalagaon man aksyon of Fred. Kansi bala ni aksyon of Fred mo. 270. Dapat man ni siya bulalo bala aksyon of Fred. Ang bulalo ni sampat giniya kung halimbawa matugnaw ang gagahon. Ti the best giniya 270 pesos kada kilo sang lalagaon kansi bala lalagaon beef siya na Fred, and ti ang kuno siya ang beef mismo ang unod itself ay 320 pesos kada kilo. So okay. Nagdubo na siya na Fred, no. So para mo ni aksyon na Fred, ang pila ka mga presyo karon sa nga karne available sa aton o kung sa diri sa area sa Burgos Public Market nga kuha taman gikan man kay Sunny Demandar. Aksyon na Fred, monitor good morning lang kay Bro Ronnie Gordon on monitor karon nga aga. Ang laragway kaga sitwasyon sa syudad sa Bacolod ginadulong sa inyo sang sa patrol with Aksyon na Nikiraw. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las
4:14 na madmadron Martes na anano ang ginapulupinsar ninyo nga mino ang lutuo ninyo pamahaw karon nga aga. Ako ya, tula-tula lang ko. Isda, kay man daw nami bala nga, butangan mo batuan, ulo aslom jutay, daw manamit para sa tutunlan, kung daw ginapaos ka. Baklan mo paitan bala, ng mga ulos ang gingaw sus kampiyon. Amo nang ginapulo pananaw ko. Pagkatapos, ang talong subong, sus puertik na mo. Torta ka talong subong, ang talong ag pagladlad, tag-trak-trak nga talong mo, ang ginaula sa Libertad, Burgos, kag iban pa nga bahin sa siyudad sa Bacolod. So talong lang na siya, pero kung maayo ka maglutos na, damo nga putahin na, pwede mo sa adubuhon, pwede mo sa tortahon, pwede mo sa isugba, panitan, butangan sang ahos kag sibuyas bombay, butangan jutay nga patis kag sinamak, okay na. Talong la pro, damo nga putahe. So bakal kita talong, kalitan naton kay barato subong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:16 na. Kamusta na ang aton mga tagpalamati? Roll call time. Kay Lito Secundes, sang Riyadh, Saudi Arabia, Kingdom of Saudi Arabia, good morning. Kay Alex Muntisa, ari siya, nagaupod sa aton tisuki na ta, si Alex Muntisa. Si Ronnie Gordon, nya morning sige reglado basta ara kamo, no problem. Pangabay talang taglipot-lipot lang. Kay Milili Oligo, good morning man. May lang pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Panamyaw ko no kay Banisa Mayo, Jinke, Noel Amar, kag Alex Muntisa. Sige. Kay Banisa Mayo, hello, Aksyon Fred. Hello man. Good afternoon ko no kay hapon to sa ila mo. Salamat kid no. Salamat. Thank you gid. Okay, sige. Hindi ta maka arang kamayo kay Jinky Dilagdon. Good morning. Pangabay lang kita para magdamo-damo man bla. Ang aton sini mabasa, taglipot-lipot lang, pwede. Pangabay lang no? Pangabay lang. Kay Aksyon Albing kuno, good morning. Kay Mr. Biboy Bilyasor, Banisa Mayo, Noel Amar. Okay, mga sa puwerte. Hindi ta na mabasang iban kay kadamo-damo sang ilang ngalan. Isa lang kangalan. Isa-isahan nyo lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:17 na. Mabalik kami pagkatapos ni. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely. You know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon.
Desisyon 2022, The Pre-Election Survey. Himanuan ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon 2022. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:21 na. Anano ang tikang sang panahon, nagapikto ang easterlies o kunhangin gikan sa Pacific Ocean sa pila ka bahin sa pungsod. Suno kay Pag-asa Weather Specialist Binison Estrahia, magadala ang weather system sang mainit kag mapaang nga panahon. Amoy nang mabatyagan nyo subong nga kaagahon pa lang mapaang na. Wala labot dire, nagatuga man ini sang bagal umon nga kalangitan sa nasidlangan nga bahin sang Pilipinas. Upod ang mahuyang tubtob kasarangan nga pag-ulan dala sang thunderstorms. Ginpasiguro naman ni Estrahia nga wala sang bagyo o kung anuman nga malain nga timpo ang magsulod sa Pilipinas sa masunod nga 3 ka adlaw. Ang buot sa lingon, sa sulod sa 3 ka adlaw, wala kita sang paabuton nga anuman nga weather disturbance, bagyo, low pressure o kung ano paman nga makatuga sang malain nga panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:23 na. Si Barangay Kapitan Emilda Hamilo Banguanga, Kap, good morning lang. May lang nga pag-upod sa aton karon nga kaagahon. Kay Judge Nap Diamante Gabugtaw na ni. Kay Bitilao sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO, kamusta? Dira kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Dr. Raul Alibo, gagaladlad ka na da sa pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pare Rimias Arroyo, gapangapi na ni Subong. Dira kay Marvin si, kay Johnny Dalgo sa Manapla, si Pare Erning Hurilyaga Bugtaw na ni. Si Ihado ko Richard Binos, kag Ihada Toto ba sa Barangay 4, sigurado nagaluto na ini pagkaon karon nga kaagahon. Kamusta da kay classmate Efren Pumpirada sa merkado sang Barangay Sumag. Subuman si Nini Pato sa Burgos, wala kami kitanayaw, masako guro sa pagpamakal baboy. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:24 na. Balikan ko kamo pagkatapos ni. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination?
Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon.
Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na. Gaamat-amat na init ang politika. Si Presidente Rodrigo Duterte, kung ano ang ginabuyan nga tinaga, pagkalipas sa pilakadlaw, kambyo naman. Sila niya ning taw-taw nga maglagan siya, Vice Presidente, niya pamahog lang na sa mga kritiko. Gabulubag o adlaw-adlaw ang pahayag sang Presidente samtang gahilapit ang filing sang Certificate of Candidacy. Ano gid ang matuod? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Diri kita ho sa mayong balita, libre nga medical check-up nga hindi kita mag-positibo. Ay, kabudlayo. Kage ka mo lockdown, tagkatursi ka adlaw, gaputi kalimutaw mo, daw ginbilanggo ka sa sulod sang puluyan mo. Gagawa-gawa, galabal, iog mo sagwa, hindi ka mamakagwa. Lantaw-lantaw ka lang sang galalabay, kalain. Portes pagkasubo, kung ma-lockdown ikaw. Timahin lang na lockdown, hindi ka lang igoon sang kagaw nga madisgrasya ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na. Kamusta ng aton mga kauturan nagligad? Hindi aton mayo pamatyag ta. Medyo may man ganito. Kaya nakapulo pamasyar kita. Libot-libot kita sa kanlaon. Kag maglantaw-lantaw sa matahom nga mga talan-awon. Medyo gin-relax ta ang aton tutunlan. Naka-relax daw maayo man, no? Good morning kay Nimpa Ibanez.
taga-Tangog na, good morning lang. Kay Andrino Comida Butanas sa ila sini Jim Taxi Group. Hoy mga taxi driver, ipangamuyo tanga maayo lang ang inyo biyahe karon nga aga. Kay Mila Milyara Sapol, good morning man. Si Vanessa Mayo, damo fans kayo. Si Utay Benedicto, sige morning da. Ba, mayara siya nga minahingatdan nga ngalan sa pagka-presidente. Sige, dasunon talang na ang politika. Dali na lang pag-file sang certificate of candidacy. Amo na siya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Wala untat ang daganas sang COVID. Dire sa aton, kamusta? Nadugangan kuno sang 448 ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Sino ang gapanguna? Ang nagapanguna naman, probinsya sang Negros naman, 120. Ang probinsya sang Iloilo, may 116. Kamusta ang Bacolod? Ang Bacolod kuno may 60. Na maayo-ayo gawa, no? Ganubo, kabay pa, nga hindi na mag-ibwal pa, nga magdamo pagid. Kaya ginahambalan subong, ang 5 katuig siling sang National IETF, pwede kagwa, hindi lang magsulod sa mga mall. Pero ang pila ka mga local government unit, nagapamalabag sini. Na kung mahimo, hindi lang anay. Pagtugutan nga makagwa ang 5 katuig pasaka. Depende na. Kaya kung ano iyang mando sang national, masunod ang lokal. Pero kung ikaw, local government unit, kinanglan may ara ka man tindog, nga kung makapalain, pulupunggan tanay. Hindi anay, no? Kaya siling sang IETF national, pwede ni sa mga kadto ka sa mga baybay, hindi lang sirado bala, hindi lang sa mga mall, sa mga playground, kalingawanda, sa kabataan, pwede nga magkagwa. Da okay man na. Pero depende na kung ano iya ang tindog sa isa ka local government unit, kung masugot siya o kung hindi. Kung pamangkuton mong kabataan, of course, sugot kabataan pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Kay Niel Brian Baloes, good morning. Sugba ka na bang Ross? Sa kupa lang ko Kay Imbong Jocampo, gamonitor sa Maaw. Si Utay Benedicto, niya tamyaw kulihog, happy birthday sa akong magulang. Sige. Ang magulang nga, sino magulang mo? Si Nonong Benedicto, sang Barangay San Jose. Nonong, happy birthday sa imo. Kay Milagros Morales, good morning man, taga Maaw. Damo taga Maaw, no? Kay Ronald Bisira, ga monitor lang sa San Agustin, tamyaw ya asawa ya, si Juliet, dira sa East Home 2. Sige. Kay Marciano Bugaay, sang Barangay Tangob, good morning man. Upod-upod lang kita, tagsa kagkaagaon. Bulo balita kita, duludugsing kita sa kagina. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Aber, relax ka muna makadali. Kay ma-relax man ako dire, pero pagkatapos ang aton obligasyon, of course, balikan ta kamo. Please stand by.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sa ano nga kaintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa Rabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna
ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na. Balik kita sa aton pagpangalagad. Kamusta na? Kamusta? Bangon ng iban nga wala pa makabangon. Hoy, Martes pa lang subong. Kadasig sang inadlaw. Idog-idog jutay. Pagkapulak sa bulan sang Hulyo, dira na kita sa bulan sang Agosto. Ang bulan sang Agosto, siling sang iban, dire lang sa Negros, tigkiriwe kono. Pero sa bulan sang Agosto, dira man kagapanambok ang kasag. Siling sa iban, ano pagtambok na kay ara sa guwang tulan, akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Kay Dilia Yabi, good morning. Ari man si Chupilo Espanola Jr. sang Tagda Zone 3 sa Hinigaran. Si Mark Eugene Mosquera Sarabia, tambyaw ya, tataya unyo kag nanaya nini, gra sa Barangay Sagang sa Lakas, Tiliana. Bao, ano natabo sa taga Pangasinan? Sa Pangasinan, gali may kobra pa. May kinagat sang kobra sa Pangasinan. 62 anyos, patay gid. Puwerte, no? Puwerteng binom, guray, no? Puwerteng halit sang kobra. Amo ni sang ang bandog nga ibante, hadloks tao, ang kobraya, kabilagi kung may bata, disgrasya kagid. Di may kobra pa, biko na, kung sa iban nga pungsod lang. Kinagat sa kakobra, patay gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Pasudlontang report sa probinsya, drug clearing assessment, kag validation ginpatigayon sa San Carlos. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. May 19 ka mga surrenderers nga nagagraduar halin sa community-based rehab. Ang ginpaidalom sa assessment kag ginhatagan sang panugyan, may angot sa sanctions kag kung ano ang ila sining managatan kung sila ang magabalik sa illegal nga aktibidad o kung paggamit sang illegal nga droga. Ini ang naging sentro sa ginpatigayon nga drug clearing assessment kag validation sang San Carlos City Anti-Drug Abuse Council sa sunod sang San Carlos Negros Occidental. Ini ang ginpatagayon man sa bulig sang Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 sa Barangay Prosperidad kahapon Hulyo 12. Ginpanawagan ni PDEA Intel Officer Alisa Zaragoza sa iban pa nga mga benepisyaryo sang nga programa. Ilabinigid ang mga nabilin nga mga surrenderers nga way pa makatapos o kung graduar nga padayonon ang pagsunod sang nga programa agad to makahatagman sang bulig nga mangin drug clear ang ilasari nga barangay. Isa sa mga opisyal sa surat sa San Carlos nga nagtambong man sa saring aktibidad amo si Konsihal Lorna Hinulan. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Herovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time,
Las 4:54 na. Damayo ning plano sa syudad sa Bacolod, mabakal bus bala. Agod nga gamiton mga salakyan sang aton sini mga senior citizen nga may kabudlayan sa pagpadulong sa vaccination centers. Wala na ni untat ang pagpabakuna. Ang iban naton nga mga authority, iban daw maabante, iban ga atras. Bangod sini bilang mga kutso-kutso nagagwa sa mga social media, ibang ginakulbaan. Kama po na nga isulat mo imo daya kag ibutang mo da nga pagkatapos ang vaccination after 2 ka tuig masumbi. Ano nga klase utok sa mga tao? Ginhawata na nga ayo sa aton pumuluyo nga magpabakuna para nga dipinsa sa lawas. Otro maning iba naton nga mga utod hala nagagad man niya sulat sang daw hindi amo. Imbes ka magbulig, pamahog ang nagagwa. Ting iban kapate, yan di lang ta magpabakuna ba siya magsumbit ha? Kalain. Na pelikula ba? Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 4:56. Kung sa bagay sa pelikula sa una, ini mga kagaw nga ni, pelikula lang ni, virus, pelikula lang, subong niya nagbatuod. Kadam-udamo sang ara sa una sa pelikula, nga siling mo daw hindi matabo, subong niya, ang ara sa pelikula, ara na sa matuod nga pagpangabuhi. So na makita mo lang na sa pelikula nga porting virus, milyon ang nagkalamatay, linibo lang ang nagahalamyang lang sa dalan, pelikula lang na. Subong niya, matuod na, kaya ini nagkakatabo na dito sa pungsod sang India. Sa kadamo sa nagkalamatay, ang iban, wala na lulubngan, pating subaya, puraw lang patay mo. Dito lang ginapilak ang mga patay, porte, ang panimaho, hindi maintindihan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contract tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ang mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols.
Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ang mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital?
Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Ba? Porte ba? Ang linyada sa mga artista daw luyag mag-inkwentro man kag magpapili sa tuig 2022. Kanday Lucy Torres, kanday Vilma Santos, ara na, nakahanay na ang ila sini mga ngalan. Bada ma-inkwen man sila ha, sa tuig 2022. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na, kay Iboy Sarabia sa La Castellana, good morning, kay Aluna Cortez Dinsay, subuman kay Elmer Bailon Baron, good morning man. Mabalik ako pagkatapos ini. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak!
Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12. This time check. O diri kita, kapi-kapi ta makadali ha. Philippine Standard Time, las 5:14 na, diri kita, 328.
ka mga person deprived of liberty sa pulo ka police station sa siyudad sang Bacolod. Oy, ginotok na. Police Balita. Detalye siniupod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report kika sa Bacolod City Police Office, 328 ka mga person deprived of liberty o kon PDL ang yara karon sa napulo ka mga custodial facilities sang pulo man ka police station diri sa may syudad sa Bacolod. Ini ang data nga nakuha sang DYEC Action Radio sa Bacolod pagkatapos kita personal nagtawag sa napulo man ka mga police station commanders diri sa may syudad sang Bacolod. Base sa data nga nakuha naton Action Fred, ang police station number 2 amo ang nagapanguna sa may pinakadamo nga PDL o kon person deprived of liberty nga naglabot ini sa 68 nga yara karon nagaginutok sa ilang custodial facilities. Ginsundan ni sa police station number 1 nga may 59 ka PDL, samtang ang police station number 3 may 27 ka PDL. Police station number 4, 38. Police station number 5, 16. Police station number 6, 26. Police station number 7, 31. Police station number 8, 34. Police station number 9, 14. Kag police station number 10, mayara 15 ka mga PDL o kon person deprived of liberty nga ara karon sa custodial facilities sa police station number 10. Bangod si Action Fred, nagpangayo na sang bulig ang Bacolod City Police Office sa Police Regional Office 6 agot ipalabot ang ila sila concern para dito mapungkuan nila ang padugay nga problema kagutok sa mga PDL sa mga nagkalaing nga police station diri sa Metro Bacolod. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Yada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, nga dapat mapungkuan ini sa mas temprano pa sa Police Regional Office 6 kag sa Bureau of Jail Management and Phenology Region 6 agot masolusyonan ang amat-amat nga paginutok sa mga priso sa custodial facilities sa napulo ka mga police station diri sa siyudad sang Bacolod. Ginresa na namon sa amon mga weekly meeting, right? Nagpadala na kita sang letter dito sa region na may istorya sila tani sa regional office ng BGMP. Kasi ang patakaran sa BGMP sa Subong, duwa lang ka priso ang iakomoda nila taga station per month. Hindi dibla ma-top up ang aton nga mga PDL. Kasi sa isa ka semana nga daan, tag-5, tag-10 ang iban nga dinakpan. For the meantime, hindi taman maano ang BGMP diri sa aton. Kasi natalo man sila sang directive haling sa regional office. So, amo itong ginhimo naton nga daw tikang lang. Gin-request natin ng regional office man sang PNP to make representation sa regional office man sang BGMP para ma-consider nila ang aton nga sitwasyon. Patuloy ginattach naton to ang weekly nga status sa mga detention facilities naton to include ang dimensions ng aton nga detention facility para sila mismo ma-picture out nila kung ano kagutok ang aton nga mga detention facility diri sa Bacolod. Police Lieutenant Colonel Lester Yada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office sa interview sa Aksyon Radio. Ini nga report. Magbanwa, nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na kay Ronel Montaño Hipilano sa Barangay Sibukaw, San Enrique. Si Vanessa Mayo Arasya. Vanessa, good morning. Kay Atiya Kim Eriman, good morning man. Kay EGB Laho, nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ni. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon
at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi. Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Diri kita, kung may bukol nga magtubo sa lawas, tunawa.
10, una nga bula, 9 kag 10. Second draw, 25-27. Ikadua nga bula, resulta, 25 kag 27. Third draw, 33-1. Ikatatlo nga bula, resulta, 33 kag 1. Rekta. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 655 kita. Ang jackpot 43,973,942. Resulta in any order 9, 2, 21, 22, 20, 42. Resulta sang 655 9, 2, 21, 22, 20 kag 42. Sa ilo kita 645 ang jackpot 16,189,160. Resulta in any order 36, 43, 29, 12, 25, 3. Resulta sang 645 36, 43, 29, 12, 25 kag 3. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:26 na. Oy ari ho, may asma ka? Wala un Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:28 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko kay ngang katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat.
Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsan ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Aber, diri kita. Pasudlon ta ang mga balita dugay-dugay. Ano ang balita dira sa Bacolod City Hall kay Dodge Dalida. Good morning. Baari siya. Si Elizabeth Malaka Gamala. Elizabeth, good morning. Diri kita. Balita naton sa City Hall. Balita City Hall. Upod kay Aksyon at Tayhopon. Aksyon at, please go ahead. Good morning, Aksyon Fred. Liwat na ginpasiguro ni Councilor Inisito Novero, Chairman sa Vaccination Center Committee, sa siyudad sa Bacolod ang gandaan sa kinanglanon ng mga vaccination center angot sa ginapaabot lapnagon nga pag-roll out sa COVID-19 vaccine. Sulok kay Novero, halos all set lang tanan ng mga venue nga tanan na pagagamiton sa among programa, lakip ng kinanglanon ng mga medical personnel. Sa piyang kabahin, ginatinguan man sa alkalde na may ngagaw ang pagproseso sa bus nga plano baklon sa syudad, agud gamiton bilang mobile vaccination facility para sa pagbakuna sa mga senior citizen kag may mga comorbidities nga may kabudlayan sa pagpadulong sa mga vaccination centers. Kahapon, nagpaliopot kami ni Mayor Bing, Dr. Surongon, naging ibang team. Preparado kita gihapon. All our vaccination centers are ready and being ready, including sang tatlo natin kamos, ang SM, Robinsons, kay Ayala, including sa mga gyms sa
kabaranggayan, kag mga eskwelahan na na-identify na nato nagbigat, kag nagamit na gali nato ng iba. All set naman. Hired, may ara na kita yung hired personnel na dugang pagkita gani na doctors. Dugang pagkitsingin gani, may mobile bus pa kita. Again, order pagkita ni Mayor Ping, for the city. Mobile niya, malipot ni siya sa Bacolod. I think we have duha o tatlo. Malibot ni siya sa Bacolod. Okay. Kasi kung may mga dapat i-bakunahan, mga senior citizens na hindi makagawa ka makakanto o may mga comorbidities, malabot sila. Muna ang programa ni Mayor Ping na gusto niya mabenepisyohan, maproteksyonan ang atong tumuluyo sa Dakpanwa sa Bacolod. Ang ka-aksyon nyo, aksyon ay tayo puno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sa pakatuig. Sabo pa rin magdinapo. Subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gathering. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon.
Desisyon 2022, The Pre-Election Survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon 2022. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:41. Matapos na si Presidente Rodrigo Duterte, fully vaccinated na siya, no? Ba, damayo, no? Kumpleto na ang iya vaccination. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabila. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na
Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Diri kita nagapataya sa alay dakop sa siyudad sang Sipalay. Si Aksyon Brian Mordin may report. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred, ako pinisa ka persona dito iya sa may sitio Tawangan, Barangay Hilmontilla, siyudad sang Sipalay, nga nagapataya iya sang alay. Ang ining suspetsado ginkilala sa kay Nelson Tarog Jr., isa ka 27 anyo soltero kag residente man sa nahinabitan nga lugar. Aksyon na Fred, sa pagpanguna mismo ni Police Major James Latayon, ang Chief of Police ng Sipalay PNP, ini siya ang naaresto matapos iya akto nga nagapangulikta sang pusta o kuntaya sang alay. Aksyon na Fred sa diin nga wala ini sang permiso. Nakuha siya poder ang isa ka tipster nga Unified ang pangalan. May ara sa combinations nga 5 to 10 na pitsan ini July 8, no? Kag isa pa gid Action Fred ka intermediate nakuha man sa iya, isa ka ballpen kag ang alay nga pusta nga naglabot sa 88 pesos. Ang nasambit nga suspect karon yara na sa kustodiya sang Sipalay PNP. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Kay Victor Tugapda, good morning. Si Antonio Flores, mga taxi driver, haber biyahe na para mayong income. Kay Idilaos, upodya si Nanay Sabil, si Di Anton Diaz ang Patria Village, nagaupod matsaton karon nga kaagahon. Kay Babes Navarro Hortales Baligwas, good morning da sa Purok Tangkong, Barangay 7. Mga blatter entry pagkatapos ini. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus.
Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagbatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals.
Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali bang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya ng gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna. Philippine Standard Time, las 5:56. This time check is brought to you by Carbocysteine. Evergreen Herbal Capsule. Philippine Standard Time, las 5:57. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred arestado iningguantes ang kasuguan matapos konserbihan sa mandamiento de arresto sa barangay Estefania diri sa siyudad sa Bacolod. Ni siya ang naging kilala kay Silvia Messina, 56 anyos, residente sang amuman nga lugar. Si Visina Aksyon Fred ang ginaresto sa mga katapo sa Bacolod City Mobile Force Company for violations ng Republic Act 11199 ukon violation sa Social Security Act of 1997. 72,000 pesos ang piyansa para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:58. Si Susit Pahi Marhin nagatamyaw siya kay Bernadita Alegre Hermisura sang happy birthday karon nga adlaw. Kay Andy Saludares, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pa serbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod
batian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan ang mga kahilangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:02, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,